kabanha ba ninyo dire? Morning, sir! Morning, sit down. Tama ang inyong libro sa Filipino. Sa page 96. 96? Lord Richard, ay sige katawag, Lord Chimortag. Papaakan dal si katawan nimo. Nana, page 96. Dili, may sir. Wala pa. 96. Kanisa! Kadugay ba? Yes, sir! Murag yung bugma. Kanisa! Okay na. Sige. Oy, nga ni Tunyo. Ang atong leksyon karon, usa ka story ni siya. Story sa usa ka hari. Gusto mo maminaw? Yes, po, sir! Ato man ning aralin. Paminaw. Okay. Ang moral lesson sa atong story mao ni. Bisan tuod katong mga tao nga naay mga kapansanan sa kinabuhi, dapat dili nato sila katawan. Dili nato sila sawayon. Dili sama sa gibuhat sa hari. Ato silang dawaton, ato silang gigugmaon. Kay part man sila sa atong komunidad. Pasalamat ta nga dili ta para sa ilahan, normal ta. So mao nang makakita ta ginana sa ila. Unsa atong buhaton? Tabangan. Very good. So nasabtan ninyo ang lesson sa story. Yes, sir! Okay. Na ito na po sila, kamahalan. Magandang araw sa inyong lahat. What is that? Narito kayo ngayon sa aking kaharian upang sa isang paligsahan. Ano ang inyong gagawin? Ang inyong gagawin ay ipapakita lang ninyo ang inyong mga talento. Sa mga talentong inyong ipinapakita sa akin, kung sino ang aking magugustuhan ay siyang magiging at itinuturi kong aking magiging anak at ang tagapagmana ng aking kaharian. Naintindihan ba ninyo ako? Opo, kamahalan! Simulan na natin. Agay, Unang kalahok, simulan muna. simulan mo na. Ginagawa mo? Di ba? Wala ko na. Kawal, hindi ko sa gusto. Paalisin yan sa harap ko. Ayoko pala. Pangalawang kalahok, simulan mo na. Kawal, wala ako nakitang maganda sa kanya. Batang ito, paalisin mo yan sa harap ko. Pangatlong kalahok, simulan mo na. Nahihilo ako sa pagmumukha niya, Kawal. Alisin yan, doon. Itapon yan doon.
Ang apat na kalahok. Dinot. Dinot. Simulan mo na. Dinot. Aray! Parang tinamaan ako nun ah! Kawal! Tapon yan! Ayoko na makita pa mukha niya! Tapon! Panglimang kalahok. Simulan mo na. Ay! Bakit ka na Ang pangit ang boses! Nakakairita sa tainga! Kawal! Paalisin yan. Pang-anim na kalahok. Simulan mo na. Magaling mag-tumbling. Pero di ko pa rin siya gusto. Paalisin. Ang langit. Ang pitong kalahok. Magaling ang outfit. What is that? Hindi magaling sumipa. Kawal! Pain yan palabas. Yun na po ang panghuli, kamahalan. Anong panghuli? Wala ako nagugustuhan maski isa sa kanila. Tandaan mo, kahit isa sa kanila, maghanap ka kahit isa lang na may magugustuhan ko. Pero kung hindi, ikaw ang papaparusahan ko. Naintindihan mo? Opo, kamahalan. Maghanap ka kahit isa lang. Sige. Patawad, kamahalan, ngunit ito na lang ang panghuli, kamahalan, at wala ng iba pa. What? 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 What do y'all think? Ay, sa wakas, Kawal. Itong batang ito ang nagugustuhan kong magiging at tinuturi kong magiging anak ko. Ikaw ang magmamana sa aking kaharian. Mula ngayon, ituring mo na ako bilang ama mo, ang hari dito sa kaharian mo. Halika, samahan mo ako at ipapakita ko sa iyo ang lawak na nasasakupan ng ating kaharian. Gusto mo ba yun?